So natin ngayon ay ang division of integers. So ang division of integers ay pareho lang sa multiplication of integers. Pero i-divide natin dito ang absolute value ng mga numbers. Pag pareho ang sign, ang magiging sagot ay positive. Kung magkaiba naman, ito ay magiging negative. Sa division of integers, pag ang 0 ay dinivide ng isang non-zero number, ang sagot ay magiging 0. Ito ay dahil kapag minultiply natin ang quotient sa ating divisor, ang magiging sagot ay ang ating dividend. So, ganun din dito, pag minultiply natin ang 0 by negative 3, ang magiging sagot ay 0. Kung ang number naman ay i-divide by 0, ang magiging sagot ay undefined. Ito ay dahil kapag minultiply natin ang quotient which is 0 by the divisor which is also 0, ang magiging sagot ay hindi equal sa dividend. Ganon din sa number 2, ang 5 times 0 ay hindi magiging equal sa 5. Kung kaya, kapag ang non-zero number ay dinivide by 0, ang magiging sagot ay undefined. Halimbawa, sa letter A, 12 divided by 4 is actually equal to 3. Dahil parehong positive, ang magiging sagot ay positive pa rin. For letter B, negative 12 divided by negative 4 is still positive 3. So, 12 divided by 4 is 3 at negative divided by negative ay positive. So, kapag magkapareho ng sign, ang magiging sagot ay positive. For letter C, negative 12 divided by 4. Kapag magkaiba ng sign, ang magiging sagot ay negative. So, negative 12 divided by 4 is negative 3. So, divide lang natin ang absolute value ng negative 12 by the absolute value of 4. So, 12 divided by 4 is 3. For letter D, 12 divided by negative 4 is equal to negative 3. Ito ay dahil magkaiba ng sign, kaya ang magiging sagot ay negative. Nakuha naman ng 3 sa pamamagitan ng pag-divide ng 12 by 4. So, 12 divided by 4 is 3. I-apply naman natin ang PEMDAS. Sa letter A, negative 6 divided by 2 plus negative 3 minus 4. Take note na ito ay minus at hindi negative. So, ang symbol sa pagitan ng dalawang integers ay isang operation. So, that's why ito ay subtraction. Using the PEMDAS, ang kailangan ay unahin ang mga nasa loob ng parentheses, i-solve ang may exponential expression, i-multiply o divide from left to right, at i-add or subtract from left to right. Sa given natin, walang gagawin sa loob ng parentheses. Wala rin tayong exponential expression. Kaya magpo-proceed tayo sa multiplication or division. In this case, meron tayong division, negative 6 divided by 2 is equal to negative 3. And then copy the rest. I-add or i-subtract from left to right. So, magiging sagot natin ay negative 10. So, take note na meron tayo ditong negative 3 at negative 3. Ang minus ay magiging plus at ang 4 ay magiging negative 4. So, kukunin natin as negative 3 plus negative 3 plus negative 4, which is equal to negative 10. So, the final answer is negative 10. For letter B, negative 2 minus 18 divided by negative 2 minus the cube of negative 2. So, gagamitin ulit ang PEMDAS. Dahil wala namang gagawin sa loob ng parentheses, isolve natin ngayon ang exponential expression, which is the cube of negative 2. Ang ibig sabihin ng cube of negative 2 ay uulitin ang negative 2 ng 3 beses as a factor. And then copy the rest. So, i-simplify muna natin ang negative 2 times negative 2 times negative 2, which is equal to negative 8, and then copy the rest. Ang susunod naman ay ang multiplication or division from left to right. So, dahil meron tayong division, i-divide natin ang 18 by negative 2. Kung kaya, 18 divided by negative 2 is negative 9, and then copy the rest. Ang lahat ng minus ay gagawin natin plus, at kukunin natin ang additive inverse. So, copy the equal, copy negative 2. Ang minus ay magiging plus, at ang negative 9 ay magiging 9. Gawin din nating plus sign ang minus sign, at ang negative 8 ay magiging positive 8. And then, let's proceed to addition. So, pagsamahin muna natin ang dalawang positive which is 9 and 8. So, 9 plus 8
is equal to 17, and then copy negative 2. So negative 2 plus 17 is positive 15. So the final answer is positive 15. For letter C, we have negative 3 times 2 minus 10 divided by 5 all over the quantity of the square of negative 3 plus negative 1 minus 3. Ang gagamitin pa rin natin ay ang PEMDAS. So wala na tayong gagawin sa loob ng parentheses. So next naman ay ang exponential expression. Ang square of negative 3 ay equal sa 9. Kopyahin natin ang lahat ng expression at ang square of negative 3 ay equal sa 9. Isunod naman natin ay ang multiplication or division from left to right. So meron tayong negative 3 times 2 at 10 divided by 5. The rest ay kokopyahin lang natin. Negative 3 times 2 is negative 6. 10 divided by 5 is 2. Ngayon naman, ang lahat ng subtraction ay gagawin nating addition. So, meron tayong minus 2 at minus 3. Kopyahin ulit ang mga expression. Ang minus ay magiging plus at ang 2 ay magiging negative 2. Ang minus ay magiging plus at ang 3 naman ay magiging negative 3. So, sa numerator, ang makukuha natin ay negative 6 plus negative 2 which is equal to negative 8. Sa denominator naman, ay meron tayong 9 plus negative 1 plus negative 3 which is equal to positive 5. So, para ma-simplify, ang negative 8 divided by 5, negative divided by positive is negative, so the final answer is negative 8/5. Sagutan natin ang mga sumusunod. Negative 20 divided by what integer gives negative 4? So, ang symbols natin, meron tayong negative 20, divided by ay ang division sign, what integer ay ang blank, gives ay equal, at meron din tayong negative 4. So, we're going to have the equation negative 20 divided by blank is equal to negative 4. Kung meron tayong 18 divided by blank is equal to 2, ang blank natin dito ay equal sa 9. Para 18 divided by 9 is equal to 2. Papaano nakuha ang 9 gamit ang 18 at 2? So, divide lang natin, 18 divided by 2 is equal to 9. Ganon din ang gagawin natin sa ating given. Negative 20 divided by negative 4 is actually equal to 5. Magkapareho ng sign kaya ang sign natin ay magiging positive. So, the final answer is 5. At ang panghuli for letter B, what must be multiplied by negative 2 to obtain negative 16? Ang mga sumusunod ay ang mga symbols na makukuha natin dito. Ang what ay ang blank, multiplied by ay times, meron tayong negative 2, to obtain ay equal, at meron tayong negative 16. So, ang equation natin ay magiging blank times negative 2 is equal to negative 16. Kung meron tayong blank times 2 is equal to 6, ang blank dapat ay magiging 3. Para 3 times 2 is equal to 6. At makukuha natin ang 3 gamit ang 6 at 2 sa pamamagitan ng pag-divide ng 2 sa 6. So, 6 divided by 2 is 3. Ganon din ang gagawin sa ating given. Negative 16 divided by negative 2 is equal to 8. 16 divided by 2 is 8 at negative divided by negative is positive. So, the final answer is 8. Sana naintindihan ang ating division of integers.